Ayan guys, tingnan nyo yung may natanggal ko na lahat ng mga printheads nito. So yan ang resulta ng pinanggalingan nito. Ang heads, ang dumi, ang tigas na yung mga ink dyan. So kailangan natin babara ng cleaning solution. Yan, ilagyan ko na yan. So mga after 10 minutes saka ko na lang pupunasan yan ng cleaning stick. Ayan, at saka brush. So kita ko sa inyo, ito na yung mga printheads na lilinisin natin mamaya. Ayan, ayan, sayan. Ito yung magenta. 6 colors to guys ha. Ito yung yellow. Makikita natin kung barado, kung alin dito yung barado. Ito yung black. Okay. So yung dalawa ay nalinis ko na. Ito ko nilagay. Ito yung light sayan, tsaka light magenta, light sayan. Ito yung light sayan, yung light magenta. So malinis niyan guys. Diyan ko lang na kahit na nakatambay yan, okay kasi yung nalinis niyan guys. So hindi yan magtutuyuan kasi na-solvent yan sa loob. Okay. So babalikan natin to. Lilinisin ko ito ng brush. Okay guys.